Dahil sa patuloy na pagtaas ng presyo ng langis na inuugnay sa tensyon sa Middle East, muling naging talamak ang bentahan ng tingi-tinging gasolina sa ilang lugar. Tulad na lang ng bote-boteng langis na ito na peligroso ayon sa Bureau of Fire Protection Camarines Sur. Ayon kay Attorney Hyacinth Grageda Mirabel, Provincial Fire Marshal ng BFP Camarines Sur, wala umanong permit ang mga nagtitinda ng tingi-tinging gasolina. Bukod dito, may panganib itong may dudulot lalo na kung hindi ligtas ang lalagyan at paraan ng pag-iimbak ng mga langis. Dahil talaga siya safe. Halimin na yan na pinagbabawal kasi yung sardos nga ni siya sa mga kabahay-bahayan dumanbaga sa mga barangay. Inot na inot dapat may tamang container na nilalagan kayan kasi posibleng magsabog kaya siya. Dagdag pa ng BFP, ang langis ay madaling magliyab kaya hindi ito dapat inilalagay sa mga lalagyan na hindi aprobado para sa ganitong uri ng kemikal. Kaya naman pinaalalahanan ng ahensyang mga consumer na maging maingat at iwasang bumili ng ganitong produkto. Hinimok din ng BFP ang publiko na agad i-report sa mga opisyal ng barangay o sa kanilang tanggapan kung may makikitang nagbebenta ng tingi-tinging gasolina upang maiwasan ang posibleng insidente ng sunog. Officials kasi sinda ang yaon duman kami din yan maaaraman kung saan ang mga lugar na nagtitinda. So, ang pinakainot na obligasyon sa mga barangay officials, they should report the incident sa BFP, DOE, and the PNP para composite team na maduman and pagbawal ipasara. Patuloy namang pinaalalahanan ng BFP ang publiko na unahin ng kaligtasan lalo na sa paghawak at paggamit ng mga produktong madaling magdulot ng sunog. Darlene Lastrulio, CSN.